So, next naman natin gagawin is to create Instagram account for this page. So, to do that, gawa ka muna ng personal Instagram account. To search Instagram. Pwede rin to gawin sa mobile phone. But for this video, gagawin natin siya sa desktop. Click sign up. So, lalagay ko muna dito yung personal email ko. Trixia. So, pause ko muna itong video. Ayan, na-fill up na natin yung form. So, the next na gagawin is click sign up. And birthday. Next. So, may mag-send sa email na nilagay nyo ng code. So, what you will do is log into your email, then kunin mo yung code na sinend ng Instagram, then i-type mo siya dito. So, kukunin ko lang yung code. So, ito na yung code na sinend ni Instagram. Don't worry, pwede nyo pa rin palitan yung email nyo soon ng ibang email. So, for now, gamitin nyo muna kung anong available email meron kayo. And click next. Ayan. Meron na tayong Instagram account, pero personal pa to. So, in the next video, ipapakita ko sa inyo kung paano i-convert ang Instagram account niyo into business, then connect it to Facebook page. So, yeah, after nyo gumawa ng Instagram account, pwede nyo nang i-upload yung profile picture ng business nyo, or kung kayo to, ilagay nyo na yung picture nyo. Then, punta rin kayo sa edit profile and edit nyo rin itong mga input about, yung mga information dito. Para mas magandang tingnan kapag complete details lahat. So, yun lang. Sa next video, itakal natin kung paano i-convert to sa business account.